Finish na. Ngayon po, bibuksan na natin ang rayon.
Yes. Job well done. Thank you so much sa mga nag-subscribe at hindi pa nag-subscribe. Mag-subscribe na po kayo sa channel ko. Marami pong salamat po sa lahat. Thank you so much for watching. Sugatan po ako. Sakit. Hirap talaga mag-install ng earphone. Grabe ka gamit.